hugot ko ha. Ilan daliri nilagay ko? No. Buhara, di ba? Pagana, ibig sabihin, hugot na siya. Kasi, humukra eh. Wag mo nang gaganunin, ha? Pag ganyan, nihunong siya, ibig sabihin, sakto na siyang hugot niya. Tapos, kamayan mo yan, ilak. Bago mo gamitan itong range. Okay? Pag mag-lock ka noon ng range, ang kinin siya, padung sto, kani padung sa wala. Okay? Ibig sabihin, kontra. Para matarong hugot. Ha? Okay, ananin mo, tanaw ako sakto. Ay, lingkod. Okay. Yo. Okay, purong lagi. Okay. Hugot na. Di ba, hugot? Okay, kamay mo. Huwag dyan, Tapos hugot, panos yun. ha? Tama panis yan. Tarungan ka mo tagay, say kurog-kurog eh. Sorry. Para kasi mulabi ah. Asyento okay ah.